Welcome back again mga sir, this is OX, back again with another video. So sa video na to, pag-usapan natin yung dalawang klaseng speaker boxes na ano. Kasi marami nagtatanong na ano na kung ano ba yung maganda sa dalawang ito. Yung bullet mid-high, and then yung flat mid or yung natawag natin na full range speakers, speaker boxes. Pag-usapan natin yung advantage at disadvantage ito para malaman natin kung saan ba talaga siya applicable na gamitin. Kasi may ano sila eh. May malaki talaga yung pinagkaiba ng tunog ng dalawang klaseng speaker boxes na ito. Una, pag-usapan natin yung bullet mid-high na natawag. Or yung may face plug or yung missile na tinatawag natin dito. Nauso yan kasi ginagamit yan sa, ano, sa Battle of the Sounds. So, na-optimize yan kung gagamitin sa outdoors. Ayan. So, kasi once na naging horn type yung mid natin, kagaya rin ng mga horn ng tweeter o yung compression driver natin, well, once na naging na nilagay mo sa horn o yung daanan niya is horn, nagiging long throw na po siya. Downside lang yan is medyo kikitid na yung ano niya, yung dispersion niya or depende na lang sa angulo ng ano ng horn natin. So sa high kasi or sa compression driver is medyo nakabuka. Kaya mas maganda yung dispersion niya. O yung ano yung degree ng ano na yung tawag natin ng ano ng coverage yan, coverage ng tunog. Kaya minsan natin kung naka-horn type yung mid natin, medyo kung tatagilid tayo or hindi tayo makaharap sa ano sa box mismo isa medyo ano na nawawala yung tunog or humihina yung tunog. Yan yung isang disadvantage kung gumagamit tayo ng horn type na mid kasi naging ano siya naging makitid na yung dispersion niya kasi naka-horn na siya. So yan. So ano naman yung purpose ng bullet o yung face plug na tinatawag? May allowance yan katulad lang sa ano sa mga cams kung familiar kayo sa may ano yan, may gap, may konting gap yan. So, naano rin yan, may isa rin yung purpose yung ano yung face plug or parang hinahati niya yung tunog kasi tinatabunan niya yung center na ano ng cone. Mapapakinggan natin kung nakikinig tayo sa speakers, yung center ng cone is pero medyo may high frequency siya ng konti. Kaya kung nilagyan natin ng bullet or face plug, medyo nawawala yung tunog ng high frequencies and then na-focus na lang sa mid frequencies yan yung ano yung tunog ng bullet mid-high. So advantage yan, long range, medyo masakit kinitin sa battle and mas louder po siya pakinggan compare natin sa susunod na i-compare natin. And then ano rin, I think pwede mo sa gamitin outdoor kasi kung hindi naman maano ng ulan eh. Kung sa flat kasi kung maulanan, madirekta talaga sa cone talaga yung ano yung basa. Yan sa kung nakabullet, medyo ano naman ng safety yung speakers natin kasi medyo pasukin pa ng ano or hindi masyadong daanan ng tubig sa loob. Disadvantage naman, kung wrong speaker placement mo, magiging ano talaga to, masakit sa tenga kung gagamitin sa mga events. Dapat kasi sa mga bullet isa ano eh, nasa taas or sa for example naka-scaffold and hindi pwede na malapit siya sa tao. Dapat ma-optimize yung tunog niya pag malayo siya sa tao. Masakit sa tenga, hindi bagay sa kung gumagamit tayo ng pang-program lang or mga ano mga proper events talaga yung mga miking. Then syempre, pangano rin nang hindi parang may boost kasi sa frequency between I think mga 200 Hz to 1K. Parang may konting boost siya. Kaya kahit anong EQ natin, malakas talaga yung ano yung ganyang frequency. Kaya medyo yung vocals natin. Yan yung kung napapansin natin kung may bullet tayo yan. Medyo nawawala yung high frequency yan, yung tunog niya kung gigamitin natin sa vocals. Kaya kung yung mga banda ayaw talaga sa tunog ng ano ng bullet, kaya depende na siguro kung masyadong sensitive yung banda. So parang yan lang naman yung ano yan, yung disadvantage niya. Parang hindi siya maganda pakinggan sa ano sa mga program or mic. And then ano rin, ang masyadong masakit sa tenga kung masyadong malapit sa iyo yung speakers, dapat ano malayo. Yan lang ang alam ko na disadvantage ng bullet. Overall, maganda naman talaga yung ano yung tunog ng bullet once na tama lang yung pagka-setup. Line arrays ngayon, may mga ibang design isa ginaya rin nila sa mga bullet type eh. Yung mga line arrays naka-horn type na rin ngayon. So yung isa naman tatalakay natin is sa tinatawag natin na full range or flat mid. Kaya tinatawag sa na flat mid kasi nasa flat sa nakasabay sa horn ng tweeter or wala na siyang masyadong delay. Yung advantage niya is talagang true to sound talaga or talagang accurate yung pakinggan yung tunog mo kasi wala na siyadong boosting. Talagang flat response na yung kung tatawagin natin yung kung ano yung pagkatimpla mo,
yan na lang talaga yung tunog niya. So isa pang advantage sa mas madali po siyang gawin compare natin sa bullet. Kasi yung bullet kasi mas marami pang baffles na kailangan. Yung flatmed isa parang box na lang talaga, pwede mo nang salpakan yung speaker. And then mas madali po siyang i-setup kasi kahit saan mo siya lagay dyan, hindi na siya masyadong masakit sa tenga compare natin sa bullet. Kasi dapat sa bullet isa elevated and malayo sa tenga ng tao eh. Yan yung isang advantage ng flat kahit saan mo siya lagay niya. So disadvantage naman is hindi siya masyadong long range and medyo malapit lang yung yung tunog niya kasi talagang pipigayin mo pa talaga yung volume para mapaabot lang yung yung tunog niya sa likod kung ano. Kaya yung iba isa gumagamit pa ng delay speakers para makakompensate lang yung nawawalang volume sa likod ng venue. And then syempre once na open yung speaker box mo kung walang cover yung flat mid mo, then syempre prone rin siya sa basa. For example, yung may konting ambon, kung walang cover yung speaker box natin, syempre mababasa yung cone natin and syempre delikado po yan sa speakers natin. So anong mas maganda sa kanila? So yung masasabi ko lang is nakadepende po yan sa setup natin. For example, kung nasa outdoor tayo, mas optimized mas maganda gamitin yung bullet kasi hindi ka na pipigas sa volume, malayo na yung yung tunog mo or long range na yung tunog mo compare natin sa flat mid. Flat mid again, kung talagang pipigayin mo pa yung volume para lang maabot yung tunog sa likod para umabot lang dun. And then yung advantage naman ng flat mid is indoor naman siya kasi hindi siya masakit sa tenga kasi mas malapit kung sa indoor kasi mas malapit yung tao sa mga speakers . And then parang hindi mo na mapipigay yung volume niya kaya and then syempre safe rin sa basa and ulan. So yan mga sir yung advantage at disadvantage at yung pinagkaiba ng dalawang kasing speakers, yung bullet mid and then yung flat mid or yung full range speakers. So depende na lang sa iyo kung saan mo sila gamitin pero dapat tama lang talaga yung pag-setup natin. Dalawa sila, maganda po sila yung dalawa niyan. Nakadepende na lang sa setup natin and sa lugar na pag-setup natin. So hope na makatulong mga sir. Thank you again sa panonood.